So ngayon mga siaw, bago tayo maglaro ng basketball, mag-unbox muna tayo. Madami tayong nabili sa online, nabudol tayo. Hindi ito sponsored, ipapakita ko lang sa inyo kung legit yung item na nabili ko sa online. Pang workout or pang basketball. May cycling na siya. Kasama ng cycling. Yan. Ito. Shorts din. Pang workout. Pro Combat. Yan. Itong dalawang to, 409 with shipping fee na. Next na item. Ito. Yan. So, titingnan natin. Yung price niya mga siaw ay 204 with shipping fee na. Yung last na item natin ito. Tripod. Tingnan natin. Nakalagay na pala siya sa bag. Para sa cellphone. Guys, ang ganda. Yung price niya guys is 655 with shipping fee na. So guys, yan. So yung mga nag-start pa ng vlog, so guys, I recommend you this item. Cheap siya pero maganda yung quality niya. At yun po mga siaw, tapos na tayong mag-unbox. Kung meron kayong nagustuhan na item na ipinakita ko, check nyo na lang sa description box ko. Max!
Wala siya kuhan, ang porsyento na niya. So ngayon mga siaw, tapos na tayong magpapawis. Ang saya ko kasi nakisabay si JR QUIñahan natin. Last naming nakalaro I think mga 2007 ba yun or 2008. So mga siaw, sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na sa channel ko. Till next time mga siaw, ciao!